Say praise the, praise the Lord. Let us open our Bible on John 14 verse 6. Praise the Lord. Jesus saith unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Ayan. Kailan ito sinabi ni Lord Jesus? Bakit niya ito sinabi? Dahil may nagtanong sa kanya. Una, sabi ni Lord Jesus Christ, let not your heart be troubled, neither let it be afraid. In my Father's house are many mansions, and if it were not so, I would have told you, for I go and prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come back again, so that where I am, there ye may be also. So nakita ni Lord Jesus Christ ang isip puso ng tao na sila ay nagugulumihan sa buhay nila. Kung matapos ang buhay na maikli dito sa sanglibutang ito, saan sila papunta? Saan sila patungo? Alam mo kasi ang buhay natin sa sanglibutang ito, maikli lang masyado. Tingnan mo. Hindi ko akalain, nagka-apo na ako. Oh. Do you think yung apo ko, maabutan ko pa kaya na mag-asawa yung apo ko na yan hanggang magkaanak at makita ko pa yung kanyang magiging anak? Ganun kabilis ang buhay natin sa sanglibutang ito. Tapos mayroon pa itong gira na merong malaking posibilidad na magkakaroon ng Third World War ang gamit na pagsira ng mga kaaway sa mga magkalaban ito ng nuclear weapon. Ilang libo ang nuclear weapons ngayon, ang total sa lahat ng buong mundo. Kung iyan ay bibitawan ng bawat merong may-ari niyan at babagsak yan dito sa lupa, ang laki kaya nakasiraan ang mangyayari sa bawat buhay ng tao. So there will be a posibilidad na maiikli ang buhay ng mga tao sa mundong ito if that war will escalate, kung yan ay mangyayari. Pero anong sabi ni Lord Jesus? Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. For in my Father's house are many mansions. Ibig sabihin yan, kung dyan tayo sa ating Panginoong Hesu Kristo, maniwala at manalig sa Kanya, wala tayong dapat kagulumihan sa buhay natin, watay angay kabalakan sa atong kinabuhi, kay naa siya'y giandam alang kanato nga tinuod yud nga kinabuhi, tinuod yud nga dapat nga atong ispend the rest of our destiny dili dinhi sa kalibutan kundili sa iyang gingharian. So muna'y giingon niya, ayaw ka mo kaguol, ayaw ka mo kabalaka, kay digto sa balay sa akong amahan daghang mansion digto, ug moagto ako digto, ug andaman ko kamo ug inyong puloy-anan, mubalik ako dinhi sa kalibutan para kuhaon ko kamo ug asa man kamo o asa man ako digto sa kamo. Nasayod kamo sa dalan nga akong pag-aagtuan, nasayod kamo asa ako paingon. Mauto ni nangutana si Tomas. Ingon dayon si Tomas, Lord, wa mami kabalo sa imong dalan. Jesus Christ is referring going up to heaven. Asa man ang dalan? Tudlui mi, ingon pa ni Tomas. Muna gitubag ni Lord Jesus, I am the way, I am the truth, I am the light. No man cometh unto the Father but by me. Mauna, liguno na to. Pagtibayin po natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo. Kasi siya yung nagdala
ng katotohanan na katotohanan galing sa langit, galing sa Diyos para tayo hindi mawala ng landas na makarating talaga tayo sa ating Ama na lumalang sa ating lahat. Ama natin sa langit. So siya ang daan, siya ang katotohanan, siya ang buhay, si Kristo Jesus. Alam niyo nung nandito si Lord Jesus sa sanglibutang ito, alam naman natin meron siyang advance party. Sino yung advance party niya? Si John the Baptist. Ini-introduce ni John the Baptist, sino siya? Behold, the Lamb of God which taketh away the sins of the world. Ang ibig sabihin niyan, para ang tao mabigyan ng pagkakataon, makapasok sa kaharian ng Diyos, kailangan tanggalin yung kasalanan mo at yan yung main purpose ni Kristo para iligtas tayo sa kapahamakan ng ating kasalanan na darating ang panahon pag hindi yan natanggal, matulan tayo doon sa kapahamakan ng ating kaluluwa, yung pinaka-tinatawag nating eternal destiny sa punishment, damnation in hell. Everlasting death, which is the second death. Yun ang purpose niya. Ngayon, si Lord Jesus Christ, habang nagsasalita sa mga tao, nung sinabi na ni Lord Jesus Christ, whosoever believe me, sino man maniwala sa akin, magpatuloy kayo sa aking salita. At ang katotohanan malalaman ninyo, at magbibigay sa inyo ng kalayaan. Nag-react agad yung mga tao. Pag sinabi ni Jesus, magkakaroon kayo ng kalayaan. Nag-project agad sa utak ng mga tao. Na-imagine ka agad nila. We don't need kalayaan. We are not children of bondage. We are children of Abraham. Hindi kami anak sa binihag. Anak kami ni Abraham. Free kami. Hindi kami bilanggo. Kaya sumagot si Lord Jesus. He that committed sin is of the devil. Sino man gumagawa ng kasalanan ay binihag ni Satanas. So ang ibig sabihin ni Lord Jesus Christ, gusto niya mapalaya ang tao sa biktima ng kanyang kaaway na lumaban doon sa langit na si Lucifer na nagtukso sa buhay ng tao para gagawa din ng kasalanan sa Diyos para na sila matpahamak ng tuluyan. Yun ang ibig sabihin ni Jesus. Binihag ka ni Satanas. Na-deceive ka ni Satanas. Manggagawa ka ng kasamaan. Alipin ka ng kasalanan. Jesus Christ was not referring, pertaining the race, iyong lahi. Eh, yung mga utak ng mga Hudiyo noon, hindi nila masakayan ang sinasabi ni Lord Jesus. Hindi nila masakayan. Kaya dito, maraming beses dito, patayin nila si Jesus. Kaya sabi ni Lord Jesus Christ, if you were children of Abraham, kung mga anak pa kayo ni Abraham, hindi niyo ako papatayin. Kasi hindi yan ginawa ni Abraham sa Diyos. Galing ako sa Diyos. Galing ako sa Ama. Ginagawa ko ang gawain ng Ama. At si Abraham, hindi niya ginawa yan doon sa Diyos. Naniwala siya at sumunod sa Diyos. Kung anak kayo ni Abraham, bakit niyo ako papatayin? Samantalang ako'y pumarito para gagawin ko ang gawain ng Ama. Sigaw kagad ang mga tao. Oh, you have a devil, may Satanas ka, may demonyo ka. Yun ang accuse nila kay Lord Jesus Christ. Our God is Father, the Father in heaven. Ang aming Ama yung nandoon sa langit, yung Diyos na nasa langit. Ganun ka-clever ang mga biktima ni Satanas. Sinasabihan na nga ng katotohanan ni Kristo na makasalanan kayo. Ayaw pang mag-angkin.
Sinasabihan na nga ng totoo ni Lord Jesus Christ na sa kayo ay nasa demonyo, ayaw pa rin mag-angkin. Gusto pa rin nila ipalabas na ama daw nila ang nandoon, nasa langit. Pero tingnan mo yung mga gawa nila, labag lagi sa utos ng Diyos. Ganon ang mga biktima ng masamang espiritu sa sanglibutang ito. Ayaw mag-angkin na sila ay nangangailangan ng katotohanan na salita ng Diyos. Ayaw mag-angkin na sila binihag ng Diablo dahil sa kanilang patuloy paggawa ng kasalanan. At pag sila ay sabihan mo ng totoo, magalit pa sa iyo. Kaya gumamit si Lord Jesus ng mas matigas na salita laban sa kanila. Ano yun? Basa. John 8:44. Praise the Lord. Ye are of your father the devil, and the lust of your father ye will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. Yan. Nung nagsabi na sila kay Lord Jesus, ang ama namin yung nasa langit, children kami ni Abraham, we never been in bondage. Ayaw talaga mag-angkin. Ayaw talagang mag-acknowledge. Ayaw talagang maniwala kay Kristo Jesus. Ayaw. Tingin nila kay Jesus has a devil. Kaya matala sinabi ni Jesus. Sabi niya, kayo ay sa inyong ama na si Satanas. At ang tita niya ang ginagawa ninyo. Tita ng ama ninyo ang ginagawa ninyo. Siya'y murderer. Mula sa panimula, hindi siya natili sa katotohanan. Walang katotohanan dyan sa kanya. Pag siya'y magsasalita, puro sinungaling. Nagsasalita siya sa kanyang sarili. At siya'y sinungaling. At siya'y ama ng kasinulingan. Di ba? Very sharp. Wala nang inano si Jesus Christ na meron pa siyang mga paligoy-ligoy. Sinabi niya ang totoo. Galit ang tao sa kanya. Ayaw maniwala. And they keep on claiming and claiming and claiming that they are of the Father which is in heaven. Kahit sinabihan na sila ni Lord Jesus Christ, ang ama ninyo si Satanas. Bakit? Anong binabasihan ni Lord Jesus Christ na ang ama nila si Satanas? Dahil ginagawa nilang masamang pita ng inyong ama. Lasingo, fornicator, lasciviousness, adulterer, lahat ng mga pinagbabawal ng Diyos dito, homosexuality, worshipper of idols, naniniwala kahit paman sa mga witchcraft at lahat ng mga worldly pleasures ng sanglibutan ito, nandyan sa buhay ninyo. Kaya hindi kayo anak ng Diyos. Kasi ang anak ng Diyos, hindi gumagawa ng ganyan. Banal ang Ama sa langit. Kung anak kayo niya, banal kayo. Yun ang hindi nilang matanggap. Yun ang ayaw nilang marinig. Kaya, pag magsabi ka ng katotohanan na galing kay Jesus Christ, maraming maggalit sa iyo. Maraming gustong papatay sa iyo. Never mind. Kasi sobra na ang damage na nangyari sa mundo na gawa ng Diablo. Ilan na ang namatay na mga kaluluwa mula kang Adam at kang Eva. Panahon pa ni Noah, ilan ng kaluluwa ang namatay dahil sa hindi nila pagtanggap sa katotohanan na mula sa langit, mula sa Diyos, na ipinagawa niya sa kanyang mga alagad sa sanglibutang ito. Ngayon, patuloy ang kasiraan sa mga kaluluwa ng mga tao na namamatay sila sa walang kabanalan, walang katuwiran, walang kalayaan sa kasamaan. Damage has been done and damage still continue. Huwag mong sabihin na
Sugot mo sugot na lang ka nga ma-appeal kanila. Wa kay kabaguhan sa imong kinabuhi, wa kay pagbiya dinhi sa kalibutanon nga paghigugma. Kabalo ka kung asa imong kasing-kasing, digtupod ka. Kung mahigugmaon ka sa kalibutanon nga kinaiya dinhi sa yuta nga dili sibo sa pagkabalaan og langit noon nga pagkabalaan. Bisag pag mong ingka gusto kag langit, nyang imong kinabuhi kalibutanon. The world passeth away and the last thereof. Mauban ka sa kalibutan nga mahanaw, malaglag. Apan ang magbuhat sa kaubuton, samahan sa langit, makapabilin sa walay katapusan. So gusto ng ating Panginoong Diyos, hindi ka na anak ng demonyo. Na lagi na lang maglapastangan sa salita ng Diyos. Kahit naririnig ang salita ng Diyos, kahit nababasa ang salita ng Diyos, kaya sinasabi diyan, ever learning but never able to come to the knowledge of the truth. Laging basa, laging simba, laging pagpakinig ng banal na salita ng Diyos. Subalit, hindi pa rin nakaabot, hindi pa rin nakarating sa katotohanan. Kasi kung narating pa ang katotohanan, malaya ka na sa kamunduhan. Wala ka na dyan. Dito ka na sa servanthood of God. If you are free from the bondage of sin, you automatically become servant of God unto righteousness and holiness. Praise the Lord. Where your treasure is, there will be your heart also. Bakit kailangan natin ang ating puso ilagay natin sa langit? Para habang buhay pa tayo sa sanglibutang ito, mamuhay kang makalangit. Praise the Lord. Mamuhay kang banal, mamuhay kang malinis, mamuhay kang matuwid. Hindi sa sarili mong katuwiran, hindi sa sarili mong kabanalan, kabanalan ng Diyos. Hindi sa sarili mong standard ng Diyos ang dapat nating gawin. Praise the Lord. Standard ng Diyos ang gawin natin. Kaya nga sabi nga ni Paul, gusto kong maligtas lahat ng mga Israelites. Pero nasaksihan ko, meron silang kainitin sa Diyos. Pero hindi naman nababatay sa katotohanan. Hindi naman namamatay, nababatay sa kaalaman sa salita ng Diyos. Dahil nagtatayo sila ng kanilang sariling katuwiran. Useless yan. Ayaw mong magpasubmit sa katotohanan ni Kristo. Wala ka. Hindi ka makarating sa kaharian ng Diyos. Hanggang dyan ka lang sa kasunulingan ni Satanas. Kaya, yung mga tao na nag-confide sa akin, Pastor Chit, dismayado na kami sa mga spiritual leaders namin. Bakit? Mga warden ito ng penal colony sa Zamboanga City, doon sa San Ramon. Uncle ko sila Mohares. No, nagbigay ako ng word of God doon, nag-confide sila sa akin. Sabi nila, Chit, parang dismayado na kami sa aming chaplain. Pag sinabing chaplain, yan yung spiritual leader nila sa lugar na yan. Bakit po, uncle? Paano? Hindi kami sinasaway sa mga mali naming gawa, katulad sa gipreach mo sa amin. Ano yun? Paglalasing. Kasama namin siya maglasing. Magmadyong. Kasama namin siya magmadyong. Usually, ginagawa pa naman namin yan Sabado. Kaya pag Linggo, pag pangalawat namin, siya man yung mag-handle, pula pa yung mga mata namin pare-pareho para kaming mga kalansyang. Hindi ma-reprimand, hindi ma-rebuke ng kanilang spiritual leader. Pero pagtanungin mo, servant of God yan. Pagtanungin mo, ama rin nila yung nasa langit. Pero ang gawa, alipin pa rin sa paglapastangan sa kautusan, sa kabanalan, sa katuwiran ng Diyos. Huwag na natin ilagay dyan sa kanila, sa buhay na lang natin. Praise the Lord! Huwag na tayong mag-judge sa kanila. Huwag na tayong magsaway sa kanila. Ilagay na lang yung sarili natin. Ano ba talaga yung ating stand sa paglilingkod natin, sa pananampalataya natin sa Diyos? Baka maging katulad tayo sa kanila.
So gusto ng ating Panginoong Diyos, magpakumbaba ka. Talikdan mo lahat ng kamunduhan. Ilagay mo yung isip at puso mo doon sa langit para mamuhay ka ng makalangit, banal at malinis at matuwid. Hindi sa sarili mong kaisipan. Ilagay mo yung isip ni Kristo sa buhay mo. Let the mind of Christ be in you. Praise the Lord! Ano pang sinabi ni Lord Jesus? Matalas din. Grabe yung pag-ano ni Jesus kasi wala na eh. Sobra na ang kilos ng demonyo sa sanglibutan ito. Masyado na niyang hinubog yung utak ng tao sa kanyang deception. Magaling na magsagot. Magaling na mangatuwiran. Magaling na magjustify. Kaya gusto ni Lord Jesus Christ, bigyan sila ng tinatawag na malakas na conviction sa pagsabi sa kanila ng katotohanan, bagamat matalas, bahala kayo. Basta sabihin ko ang realidad ng inyong kalagayan. Anong pang sinabi ni Jesus dyan? John 8:38. Praise the Lord. I speak that which I have seen with my Father, and ye do that which ye have seen with your father. Yan. I speak that which I have seen with my Father. He is referring God in heaven. Kayo, ginagawa ninyo ang nakikita ninyo sa inyong ama. Yan yung si Satanas. Ama ninyo si Satanas. Your father is the devil. At ginagawa ninyo ang last ng inyong ama. So, ganun. Ano pa? Ginagawa nila yung nakikita nila kay Satanas, sinungaling. Ginagawa nila ang ginagawa ng Diablo. Kita mo ngayon yung sumasamba sa kay Lucifer? Manood kayo ng YouTube. I-type nyo, Church of Satan. Paglabas niyan, sinong nakaupo doon sa trono? Yung kambing ang muka. So ngayon, yung demonyo, si Lucifer. Anong ginagawa sa harapan ni Lucifer? Lalaki, naggawa ng sexual intercourse. Babae, naggawa ng sexual intercourse. Matanda at bata, naggawa ng sexual intercourse. Ye do the last of your father, the devil. Yan ang sinabi ni Lord Jesus. Wala nang. Kaya kahapon nagkasal ako ng, nag-solemnize ako ng marriage. Sabi ko talaga, Jared and Roslyn, sumunod kayo sa batas ng Diyos. Gamitin ninyo ang pag-ibig ng Diyos sa pag-ibig sa iyong husband at saka vice versa sa iyong asawa para walang maimpirno sa inyo. At hindi kayo gagawa ng kasalanan dalot na siman ang husband mo, kapitan ang kanyang lisensya. Pagdating ng Brazil, kung magdaan yan, ang paborito na cabin na inaakyat ng mga prostitute dyan. Alam mo naman sa Brazil, kahit may asawa, may husband, with the permission of the husband, okay, mahal, akyat ka na sa barko, gutom na tayo, wala na tayo makain. Kinukonsent yan. Kaya sa hirap ng buhay dyan sa Brazil, anong kabina ang paborito nilang kinakatok? Paunahan yan eh. Baka mayami, nirarapol pa nila yung priority number nila para walang gulo. Kung sino makabunot, kapitan ang ano mo, puntarya mo. Kaya sabi ko kay Jared, para makatulog yung asawa mo ng mahimbing, hindi mag-alala, baka malikot ka sa babae, kay siman ka. Patunayan mo sa Diyos. Gamitin mo ang pag-ibig ng Diyos sa pagmamahal mo sa asawa mo. Gawin mo ang tama at mabuti, hindi sa mata ng asawa mo, sa mata ng Diyos. Para kahit wala nakakita, alam mo, may Diyos, hindi ka gagawa ng kalikutan, ng kasamaan. Yan ang standard ng kabanalan ng Diyos. Praise the Lord! Yun ang gusto ng ating Panginoong Diyos. Eh, minsan may mga asawa, marinig ko lang ha. Ah, siman kasi ang husband ko. Bahala na siya. Anong gawin niya?
gamit siya ng babae, bahala na, basta uwi lang siya sa amin. Yung mga asawa din, parang nag-consente na rin sa maling direksyon. Paano? Walang salita ng Diyos eh. Yung married life nila, hindi apply yung divine love. Gamitin natin yung divine love, yung pag-ibig ng Diyos, because that is eternal, that is forever, world without end. Do you think? Pagdating ng panahon ng mamatay tayo, hindi tayo magkilala, magkilala pa rin tayo. Malipay ka ang imong bana o imong asawa tuwa sa impyerno, o kaya kamong duha maglungoy-langoy sa impyerno, malipay mo na. Unsa may mas labing maayo magkita tadigto sa atong mga loved ones din sa kalibutan. Although wala natin relasyon dito sa magmantiayon, sama na ta sa mga anghel, but we see each other happy because we use the love of God samtang naata din sa kalibutan. Praise the Lord! Tapos, ang reaction kaagad ng mga tao, defensive masyado. Ayaw talaga nilang magpakumbaba. Ayaw talaga nilang mag-angkin. Basa, ano pang sagot nila? John 8:41. Praise the Lord! Ye do the deeds of your father. Then said they to him, we be not born of fornication. We have one father, even God. Anong sagot nila? Pagsabi ni Jesus, ginagawa ninyo ang gawa na inyong ama. He's referring to the devil. Then said they to him, reply sila, we be not born of fornication. We have one father, even God. Sino nagturo sa kanila nito? Why is it they know also to acknowledge that their father is God in heaven? Who taught them? And yet their works are the works of the devil. And yet their works, the lust of the devil. And yet their works, nandyan yung pride of life, nandyan yung lust of the flesh, nandyan yung lust of the eyes. Bakit still they can proclaim that father, their father is the God in heaven? Who taught them? Dahil si Satanas naggamit ngayon ng mga spiritual leaders para hubugin, imold, itatak sa utak, sa puso ng mga tao. Sige, maniwala kayo sa Diyos. Yung paggawa ng paglapastangan, huwag kayong mabahala. Okay lang yan. God is good. God is love all the time. Gawa lang kayo ng inyong gusto. Basta bigay lang kayo ng tithes offering. Basta marami lang tayo, huwag lang tayong mabawasan ng mga membro. Mag-invite kayo na mag-invite dyan. Kahit hindi na sila, bawalan ng ano yung mga pleasures dito. Simba lang sila ng simba. Para marami yung simbahan natin. Ang ama ninyo ay nasa langit. Yan ang turo ni Satanas. Gumamit siya ng mga false Christ, false prophets, false ministers. Kaya no wonder kahit yung mga tao hindi gumagawa sa kabanalan, sa katuwiran, they can still claim that their God, the Father, is which is in heaven. They can still pronounce it. Kaya sinabi diyan, professing that they know God, but in works they deny Him. Doon na sa gawa, magkakadiferensya. Kasi yan ang sinabi ni Jesus. You do the lust of your father. You do the deeds of your father. Kaya, therefore, sino itong mga deceiver na ito? Basa. 2 Corinthians 11:13 hanggang 15. Praise the Lord. For such are false apostles, deceitful workers, transforming themselves into the apostles of Christ. And no marvel, for Satan himself is transformed into an angel of light. Therefore, it is no great thing if his ministers also be transformed as the ministers of righteousness, whose end shall be according to their works. Diyan, magbabasi sa gawa nila. Hindi magbabasi sa kanilang sinasabi that they are apostles, they are ministers of God, they are angel of light. Hindi nagbabasi sa kanilang sinasabi. Nagbabasi yan sa gawa nila pag ito ay idinikit na sa batas ng Diyos. Kaya nga nung sabi ni Lord Jesus, I came not to judge you, but someday, someone will judge you. The word which you have heard, He will judge you. The word which you have heard,
the same that will judge you. Kaya kung ano yung gawa mo dito sa sanglibutang ito, pag itatapat na ang batas ng Diyos, pag hindi sangayon ang iyong gawa, ang gawa mo doon nababatay sa ama na si Satanas. Wala ka. Talo ka. Kaya madami ngayong mga tao ngayon hindi maka-acknowledge na ama nila si Satanas. They cannot accept it. Pero yung gawa nila, hindi nababatay sa figura ng Ama sa Langit, banal, malinis, at matuwid. Kaya, therefore, the truth is marching on. Bakit kinakailangan si Kristo ang siyang ihayag, ang siyang iproclaim, siya lang ang nag-iisang katotohanan na galing sa langit na nagdadala ng pagliligtas galing sa Ama. Praise the Lord! Tapos sabi naman ni Philip, Lord, show us the Father. Sabi naman ni Jesus, Philip, matagal ka nang sumasama sa akin. Hindi mo pa kilala ang Ama. Ang nakakita sa akin, nakakita sa Ama. Dahil Ama at ako ay nag-iisa. Praise the Lord! God has three personalities, but there is only one God. Like myself, I have three personalities, but I have only one. Being created by God. Nag-iisa lang ako, but I have three personalities. Ano yun? I am a father because I got my wife, I got children. So my children called me father. I am a son because my mother is still here. She called me my son. I have the spirit because or else I am dead. Patay ako kung wala akong espiritu. I got three personalities, but I am only one. The same with God. He is the Father because He is the Creator. He is the originator of everything. All that were created that are become visible are being made by the invisible. And the invisible things were created also by the invisible. He is the Father which is in heaven, the creator of everything. But He must become Son. Dapat siya maging anak para makapunta siya sa sanglibutang ito na hindi tayo mamatay. Kasi pagpupunta siya as God, pagpunta niya dito, hindi siya mag-transform as a Son of God. Patay tayong lahat. Wala makakita sa Diyos sa kanyang muka, personally mabubuhay. He must humble himself. He must take the form of a human being. Kaya, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word which was God became flesh and dwelt among us. Praise the Lord! Kaya ganun. Kaya may naprihan ako doon sa Jensen. Sumusuka ng dugo. Tinauna ko sa krusada dyan sa Talipapa, Silway. Pagkatapos, punta kami sa August Clinic Hospital. Nakita ko yung father nila, si Mr. August, sumusuka ng dugo doon sa basurahan. Dami. Tapos, lay hands ko siya. Lord Jesus, pagalingin mo si Mr. August. In Jesus' name, you be healed. Pagtapos kong in Jesus' name you be healed, biglang tumirik ang mata, papunta sa itaas, gumanon ang mata. Patay. Patay. Nagdistansya ako. Nagpray lang ako, nagpray, Lord, your will be done. Kung pinahinga mo na siya, so be it. Di ka naman nangako na hindi kami mamatay, pero nangako ka ng buhay na walang hanggan. Your will be done. Maya-maya man, nabuhay man uli. Tinawag niya man ako uli, Pastor, ampuy ko, usap. Uy, wala, na-revive man. Takbo ako, pagtakbo ko sa kanya, Jesus name you be healed. Inhale and exhale. Kumusta? Usap ay gibati ni mo. Ano pa naramdaman mo? Wala na. Okay na. Gaana akong pag-inhawa. Are you true? Tinood ka? Ulagi. Sabi ko, sa'yo nahitabo. Ano nangyari sa'yo kanina? Tumirik yung mata mo eh. Tapos nawalan ka ng malay.
Ay, inani, may nakita ako yung hangin na umiikot. Whirlwind kung sa English. Ipo-ipo kung sa Bisaya. Kung sa Tagalog. Ano? Ano yung ipo-ipo sa Tagalog? Ipo-ipo. Alimpulos. Yun ang alimpulos natin, gumagano yan. Yung hangin, ganon. Pumunta raw sa katawan niya yung ipo-ipo. Tapos, hinigop. Yung spirit niya. Kaya, umanan siya, nakita niya yung spirito niya na umalis. Tapos, pag alis ng spirito niya, ang spirito na naman niya, nakakita sa kanyang physical body na iniwanan niya. Tumagos daw siya sa siling ng hospital. Nakita niya yung atip ng hospital. Nakita niya ang mapa ng Jensen, hanggang mapa ng Mindanao, mapa ng Pilipinas, buong globe nakita niya na iniiwanan niya. Ilang daw ulap ang kanyang tinawid, ang kanyang binunggo patagos sa langit. Tapos maya-maya, hininto siya. Parang elevator. Tapos nakita niya yung trono sa langit. Isa lang. Praise the Lord! Isa lang ang Diyos. Hindi niya makita yung mukha. Napakaliwanag, hindi niya talaga makita. Tapos tumayo yung nasa trono. Lumakad. Hindi niya makita ang mukha sa sobrang liwanag. Pero habang lumalakad, nakita niya yung nail prints sa kamay at sa paa. Yun, na-recognize niya that he was the Lamb of God. Praise the Lord! Siya yung Lamb of God. The King of Kings and the Lord of Lords, the great I am, the I am that I am, the Almighty, which was, which is to come. Siya yun. Tapos pinatong yung kamay niya. Nilayhan siya. Sinabihan siya. Pinagaling ko na ikaw. Ipo-ipo. Ibalik mo siya sa katawan niya. Yun. Kulang na lang sabihin ni Jesus, huwag mong singilin ng pamasahe, ha? Libre yan. Hindi kaya basta-basta ikaw, punta ka ng Mars. Ilang singilin sa iyo sa NASA? $2 million. Yun, walang bayad. Nag-tour siya hanggang throne of God sa heaven. Para lang makita niya, ma-witness niya that there is only one God and that is Jesus Christ. Praise the Lord! Kaya pagsabi ni Philip, show as the Father. Philip, you've been so long with me, you don't know who the Father is? Kaya, iba ang mathematics sa Diyos. 1 + 1 + 1 = 1. Praise the Lord! Kaya marami nagdidibati yan dito sa mundo. Kaya sa atin, bawal magdibati. Pag sinabi nila, hindi, iba ang Father, iba ang Ama, iba ang Holy Spirit. Yes, they have different purposes, but isa lang yan sila. Praise the Lord! Hindi man pwede ang God na Ama magpunta dito, hindi niya hubarin ang kanyang pagka-Diyos. Patay tayong lahat. Hindi na siya pwede mapako sa cross. Kailangan niya talaga magpakatawang tao. So, therefore, yan, kaya maraming mga tao pa rin ngayon, magaling pa rin magsalita that their Father is God kahit yung gawa nila taliwas na sa kabanalan. Huwag tayong maging kasali doon. At kung meron man marami yan nandito, i-pray natin sila na makilala nila si Kristo na ang katotohanan. Praise the Lord! Alam nyo, nakasulat na yan. Itong mundong ito, this is battleground. Between the seed of Satan and between the seed of the children of God. Basahin natin yan. Genesis 3:15. Praise the Lord. And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Yan. Magkakaroon ng enmity. Pag sinabing enmity, pag-aaway, binhi ng ahas between sa binhi ng tao. So yung ahas,
kagatin yung heel natin. Means to say, ang paan natin, yun ang misyon niya na ilihis tayo sa kasalanan. Ikaw naman, kung nandiyan ka sa Diyos, pukpukin mo na yung ulo ng ahas, patayin mo na sa buhay mo yung kasalanan. Praise the Lord! Praise the Lord. Yan yung si Lord Jesus Christ. Anong sinabi ni Lord Jesus? Anong sinabi dyan? 1 John 3:8. Whosoever committed sin is of the devil, for the devil sinned from the beginning, and for this purpose the Son of God was manifested to destroy the work of the devil. So wala siyang ibang purpose pumunta dito sa sanglibutan ito, to destroy the work of the devil. Kaya, pumunta ka na kay Kristo, Lord, here I am, destroy Satan in my life. Destroy ungodliness, worldliness. Destroy all properties of Satan. And after that, I will give my entire life to you. I am yours forever. I will serve you. I will do your will. I'll be like you, Holy Father, righteous God. Hallelujah. Yan ang gusto ng Diyos. Praise the Lord! Ganun talaga. Tingnan mo yung election ngayon, o yung kampanya. Battle ito ng ano eh, propaganda eh. Sinungaling at totoo. Ang gumagamit ng sinungaling, yung walang katotohanan. Mananalo lang sa sinungaling para i-deceive ang tao. Pero yung talagang totoo, hindi na kailangan magsinungaling kasi totoo lang. Di ba? Ganun din ang Diablo. Puro sinungaling, pero puro sinungaling. Basahin natin yan. Acts 13:10. Praise the Lord. And said, O full of subtlety and all mischief, thou child of the devil, thou enemy of all righteousness, wilt thou not cease to pervert the right ways of the Lord? Oh, tingnan mo yan. Sabi ni Paul, O full, puno ng subtlety. Anong subtlety? Katusuan. Puno ng mischief. Anong mischief? Kalukuhan. Thou child of the devil, ikaw anak ng demonyo. Talagang identified talaga kung sino yung nandyan sa tao na yan. Thou enemy of all righteousness. Kaaway ka ng lahat ng katuwiran. Tingnan mo yan. Ito mga alagad ng Diyos kung magsalita. Pakita mo talaga yung right spirit sa kanila because they can reprimand the wrong spirit. Kaya nilang sawayin. Wilt thou not cease to pervert the right way of the Lord? Hindi ka mahihinto. Iliko mo ang tamang daan ng Diyos. O yung ginagawa ni Satanas ngayon. Gumagamit siya ng mga pastors, gumagamit ng lahat ng mga spiritual leaders. Pag yung leader na yan hindi nagsasalita according sa truth of the Lord, gamitin niya ng Diablo para i-pervert ang ways, ang right way of the Lord. Kaya, dapat you must have your personal own Bible para you can have marking, you can have review. Yung mabuti nga tayo, meron tayong live. Yung kasal kahapon, yung live namin. Sabi ko, Jared, isend ko sa iyo yung live buong ceremony para ma-review mo. Ay, ang saya ni Jared. Salamat po, Pastor. Buti na lang meron tayong live. Ma-review mo yan. Pwede natin yung ano pa sa YouTube para marami pang makarinig. Tingnan mo, hindi humihinto si Satanas. I-pervert ang right ways of the Lord. Kaya, kailangan matibay tayo sa katotohanan ng Diyos. Praise the Lord! Oh, yung girecite ko kanina, basahin. 1 John 8 hanggang 10. Praise the Lord. He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Whosoever is born of God doth not commit sin, for his seed remaineth in him, and he cannot sin, because he is born of God. In this, the children of God are manifest, and the children of the devil. Whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. Yan. Oh, hindi mo kayang makaalis sa unrighteousness, lumapit ka kay Kristo, papalayain ka niya.
Lahat ng tao na hindi lalapit kay Kristo, hindi ka magkakaroon ng freedom from all unrighteousness. Because without Him, you can do nothing. Kaya sabi ng Bible, seek the Lord with all your heart, with all your mind, with all your strength, and you will find Him. Kasi kung maghanap ka lang sa Diyos, half-hearted, hanggang doon ka lang sa tabi-tabi na mga fake recruiters, mga scammers, hindi after yung kaluluwa ng tao, after yung bulsa. Ginagawang negosyo yung salita ng Diyos. Tapos yung Bible, hati-hatiin, mag-commentaries, maggawa ng libro, ibenta. O, kaya kung doon ka lagi nananalig, ginawang negosyo yung Bible, wala. Kung wholehearted ka humahanap sa Diyos, direkta ka kay Jesus. Praise the Lord! Kaya nga yung tortina, nahati nung namatay si Jesus. Holy place and holy of holiest. Holy place and the most holy place of the tabernacle. Nung namatay si Jesus, nahati yan. Para ang tao can direct to God. Hanapin mo ang Diyos buong puso. Praise the Lord! I-guide ka niya. Bakit bingi siya? Bulag siya? Ang dami ko nang na-encounter na tao. May nagpaalam sa akin. Nasa Amerika na yan ngayon, si Sister Lida. Brad Chit, wala pa mang pastor noon. Way back 1987 hanggang 2016 ba yun? So, 17. Brad Chit, alam ko man totoo yung pinipreach mo sa bahay ko kasi doon kami nag-house service. Pero pahintulutan mo lang ako, magsimba din ako sa aking simbahan. Yung simbahan niya, gumagamit ng mga idols. Hindi ko lang mag-mention ng pangalan. Galing din ako dyan. Sabi ko, pwede ba yun? Sabi niya sa akin, pwede ba yun? Nagpapaalam siya sa akin eh. Sabi ko, Sister Lida, what if kay Jesus ka na lang magpaalam, huwag na sa akin. Tao lang ako eh. Baka kung magsabi ako, ma-hurt ka, baka ma-offend ka pa. Pwede ba yun? O bakit? Anong sinabi ng Diyos? Call unto me, and I will answer thee. Anong sinabi ni David? One thing have I desired, and will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord, to behold the beauty of the Lord, and to inquire. Pwede ka mag-inquire sa Diyos. Praise the Lord! Kasi may mga tao ngayon na last voice of God is the Bible daw. Wala na, hindi na lang sa salita ang Diyos. Who told you? Gawin mong pipi ang Diyos? How can He instruct His people after the Bible that is being completed? Pipiin na siya? No. He will be still answering His people. Praise the Lord! Pinarihan ko siya. Lord, bigyan mo siya ng answer sa kanyang query. Kung pwede ba daw yun? Hindi na nag-inip siya. First, vision. Vision, yung gising ka na bigla mag-plus. Meron daw apat na nakasutana. Tapos, nakaharap doon sa dagat. Nandito sila sa buhangin, sa shore. May hawak na Bible. Noong nakita niya, sabi niya, ay naku, ang bait-bait nila. Thank you, Lord. Dito na siguro yung sign mo na pwede pala, Lord. Maya-maya, ang Bible, ginanon. Ay, salamat! Tinaas nila ang Bible. Ibig sabihin, si Jesus ang tinaas nila. Maya-maya, gumanon daw. Tinapon ang Bible doon sa dagat. Nawala. Ang tapos na. Nakita kami. Brad Chip, meron akong natanggap na mensahe kay Jesus, yung tanong ko, anong nakita mo? Hindi man panaginip, vision man. Ano nga yun? Ganito po, nakita ko ang apat na kasutana. May hawak na Bible. Masaya ako dahil Bible hawak nila. Maya-maya, tinapo nila yung Bible doon sa dagat. Then, anong ibig sabihin yun, Brad Chit? Sabi ko, ikaw, ayon sa nakita mo, anong naintindihan mo? I never interpret it, but I let her interpret what he saw. Sabi niya, meaning, malambing yung magsalita eh.
Meaning to say, they hate the Bible. Itapon mo ba yung Bible kung love mo? Iba? Tama. Hindi mo itapon yung bagay na mahal mo. Kaya sabi ni Jesus Christ, whosoever hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me, and he that loveth me shall be loved of my Father. Hindi ka pwedeng i-reject ni Jesus pag inibig ka ng Diyos. Hindi mo yan pwedeng i-eject. God will accept you into His kingdom. Brother, pwede magpa-pray ako ulit. Kasi parang hindi mo ako makapaniwala sa nakita ko sa vision. Pwede ba panaginip ang idaan? Sabi ko, meron bang makulit sa Bible? Meron. Si Gideon, humingi ng sign, yung flesh na balat ba? Nag-sign, hingi siya ng sign kung magpagira ba daw siya. Kung itong flesh na ito, please, kung tuyo, tapos ang surrounding ng damo, puno ng hamog. Go! Manalo ako sa gera. Nung binigay na ng Diyos ang sign, tuyo yung please, tapos yung surrounding basa ng hamog, uy, wala, Lord, huwag ka magalit ha. Pwede hingi pa ako ng sign? Confirmation? Gawin mo daw ang please lang ang basa, ang surrounding tuyo. Pagkabukas, basang-basa yung please, tuyo lahat ang surrounding. Doon na. Kaya sabi ko, Lord Jesus, makulit na babae, may makulit dito sa Bible, pinayagan mo, naging patient ka sa kanya. Kaya ganun ang Diyos ka patient. Praise the Lord! Lord Jesus, mawa kayo kay Sister Lida, bigyan niyo siya ng hindi na vision, panaginip na Lord. Next naming kita. Diyan mo makikita, sumasagot ang Diyos. Hi, Bridget! May panaginip na talaga ako. Ano yung panaginip mo? Nakipaghilira daw ako sa pinakamalaking simbahan dyan sa Baklaran. Hindi ko na sabihin, alam nyo na yung simbahan na yan. Nakipaghilira ako. Nangumpisal doon sa kinukumpisalan ng mga membro ng simbahan na yan. Ako ang pinakalas. Sa sobrang haba ng linya nung ako na ang doon sa tao na nakasutana nagsabi sa akin, balik ka na lang bukas, gutom na ako. Father, ang haba-haba ng linya, nagtiis talaga ako, ako na lang isa na iwan, lubos-lubusin mo na lang Father, ang pisal ako sa iyo. Tumayo yung tao, malis. Hindi gigrant yung kanyang gusto. Tanong sa akin, Sister Lida. Brother, anong ibig sabihin sa nakita ko sa panaginip? Kayo po, anong naramdaman nyo? Kasi ikaw yung actual nakita sa panaginip. Meaning to say, he don't care for my soul. Ibig bang sabihin, hindi niya inaruga yung kaluluwa ko? Well, as what you have seen, that's it. Ayun. Plus, yung mga idols niya, nakita ng mga anak niya. Mami, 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 yung mga idols natin. Ano? Oh, nandiyan, dami kasi. Mami, mami, yung mga idols natin. Ano? Gumaganon yung idols, naputol yung kamay, naputol yung leeg na... Doon na. Sabi niya, wala palang kapangyarihan ito. Pagdating ko, dalawang malaking bag sinurrender niya sa Panginoon. Sabi ko, the Bible says, pinagbabawal yan. Let us obey the Bible, the Word of God, rather than the doctrine of made by man. Kaya nagalit si Jesus sa mga Pariseo. Dahil sa paggawa ninyo sa tradisyon na utos na gawa lang ng tao, you reject the commandments of God.
Eh, mga tao, mas maniwala pa sa tradisyon na gawa lang ng tao. Pero yung utos ng Diyos, hindi nila pinapakinggan. Kaya itong mundong ito is battle of truth and false. Battle of truth and lie. Truth led by God through Jesus Christ. Lie led by Lucifer, by his cohorts. The devils, the demons, and the people na ayaw tumanggap sa katotohanan ng Diyos. Kaya, bakit kasama ang people? Eh, binasa kayo na, may false prophets, may false Christ, maraming mga false ministers. Kaya sa buhay natin, tayuan natin ang katotohanan ng Diyos. Tinan mo si David, tinukso ni Satanas. Anong tukso na tinukso ni Satanas kay David na nagkasala siya? At dahil doon, namatay yung mga sakop niya. Kung di siya nagsisi, maubos silang lahat. Basa. 1 Chronicles 21 verse 1. Praise the Lord. And Satan stood up against Israel and provoked David to number Israel. Yan. Alam mo anong kasalanan ni David dito? Tinukso siya ng diablo para bilangin ang Israel. Pride of life. Nagpapakita na siya ng pride of life. Tingnan mo. Tingnan mo. Ito yung mga, huwag natin ganun. Huwag tayo magmayabang. Praise the Lord. Giprovoke siya sa pagmamayabang. Ano pa? Tayo. May pagsubok din? Meron. Basa. Revelation 2:10. Praise the Lord. Fear none of those things which thou shalt suffer. Behold, the devil shall cast some of you into prison, that ye may be tried, and ye shall have tribulation 10 days. Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. Yan, ilagay kayo ni Satanas sa prisuhan para kayo subukan. 10 days of tribulation, pero maging faithful lang kayo hanggang sa kamatayan, bibigyan ko kayo ng putong ng buhay or crown of life. Ganon sa buhay natin. Ano mang mga tukso sa buhay natin, huwag tayong kumagat, huwag tayong mag-give in sa temptation, manindigan tayo kahit kamatayan man ang nakataya, never mind. Praise the Lord! For me to live is Christ, and to die is what? Gain. Maraming versikulo yan. Kahit sino lang nag-claim yan. Pero pagbigyan mo na ng isang basong alak, mabilis pa sa manatad. Pag pinainan mo ng chicks, tingin-tingin lang sa kabilat, kanan at kaliwa, pag wala nakita, pumapasok sa temptation. Hindi ganun. Be thou faithful unto death, and you will receive the crown of life. Praise the Lord! Okay, so this world is battleground. Meron ding hari sila. Basa. Revelation 9:11. Para awareness ito, sige. Praise the Lord. And they had a king over them, which is the angel of the bottomless pit, whose name in the Hebrew tongue is Abaddon, but in the Greek tongue hath his name Apollyon. Yan. Meron silang hari. Yung anghel mula sa kalalim-laliman. Ang pangalan niya sa Hebrew tang Abaddon at sa Greek tang Apollyon. Yun ang leader na nagdi-deceive sa buong mundong ito. Alam mo ang deception ni Satanas? Kunti lang diferensya sa totoo. Kunti lang. Sige, mag-order kayo dyan sa Lazada o kaya sa ano. Merong iba dyan na nag-advertise, genuine ng ano namin, pagdating fake pala. Tapos itabi mo yung fake tsaka genuine, kunti lang diferensya. Ganon si Satanas. Kung maggawa siya ng deception, hindi mo mahalata. Kung hindi mo talaga tinitikan si Kristo, yung talagang focus ka, ay naku, madeceive tayo. Kaya mag-ingat talaga sa deception ni Satanas. Yung hari nila, si Abaddon, Apollyon. Maliban pa yung Lucifer na pangalan niya. Okay, anong maririnig natin sa mga cohorts ni Satanas, yung mga na-deceive ni Satanas? Basa, pagkakasali ka dyan. Revelation 13:6-8.
Praise the Lord. And he opened his mouth in blasphemy against God, to blaspheme his name and his tabernacle, and them that dwell in heaven. And it was given unto him to make war with the saints, and to overcome them, and power was given him over all kindreds, and tongues, and nations, and all that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world. Yan. Nagbubukas sila sa bibig, nagsasalita ng blasphemy against God. Hindi matakot. Hindi matakot. There is no God. Ganun sabihin nila. God is cruel. He killed the people during Noah's day. He burned people during Sodom and Gomorrah. God is cruel. He is bad. He is evil. He is killer. He is murderer. Hindi nila alam. God abhor that which is evil. But God love that which is good. Do not provoke God to anger because He is a consuming fire. Hindi man sinasabi ang totoo patungkol sa Diyos. Kaya minsan mag-preach ka ng Bible, ng Word of God sa tao, tapos puro lang love, love, God, God is love. I-preach mo rin. God is furious. Hindi niya pinatawad yung mga anghel sa langit na nag-rebuild sa kanya. Hindi niya pinatawad yung mga tao after Noah preached the righteousness of God. They still doing evil, unrighteousness, ungodly. Ubus silang lahat. Hindi niya pinatawad yung panahon sa Sodom and Gomorrah after sending them an angels or angels. Ayaw pa rin lang maniwala. Mag-iingat tayo. Huwag mangyari na bulagin tayo ng Diablo. Baka mabiktima tayo sa kanyang deception. Praise the Lord. Sino yung sa sanglibutang ito na mag-worship sa kanya? Ang pangalan hindi nakasulat sa Bible o sa life, Book of Life. Yun yung mga taong non-believers ayaw magpakabanal. Matindi ito. Mag-ano sila ng war against the saints to overcome them. And power was given him over all kindreds and tongues and nations. Pero hindi sila magwagi. Hindi yan. Basa pa. Revelation, last verse, 20:7-9. Praise the Lord. And when the 1,000 years are expired, Satan shall be loosed out of his prison and shall go out to deceive the nations which are in the four quarters of the earth, Gog and Magog, to gather them together to battle, the number of whom is as the sand of the sea. And they went up on the breadth of the earth and compassed the camp of the saints about and the beloved city, and fire came down from God out of heaven and devoured them. Yan. Ano itong 1,000 years will expire? The millennium year reign of Christ. Maghari si Kristo sa mundo. At ilalagay niya muna temporarily si Satanas sa bottomless pit. Magkakaroon ang mundo, walang demonyo, walang manunukso. Si Kristo lang ang naghahari. Praise the Lord! Pag mag-expire yan, bibitawan niya si Satanas from bottomless pit to deceive the people. Pagtapos niyan, yung sinabi dito, they will arise against the saints of God. Tapos yan na. Pangakalibutan na yung beloved city ng kaaway. Yung apoy sa langit, susunugin lahat yung kaaway ng Diyos. And there will be final resurrection. Those who have done good shall be resurrected unto life everlasting. Those who have done evil shall be resurrected also unto damnation. Then there will be no more old earth and old heavens. There will be a new one. Praise the Lord! At doon, wala ng araw, wala ng buwan. Hindi na kailangan yan. Because God Himself is the light of it. Grabe, hindi basta-basta. Kaya sa buhay natin, magpakalakas tayo kay Kristo Jesus. He is the only truth that can bring us to heaven. Mag-ingat tayo sa kasinulingan ng Diablo. Praise the Lord!
magsita. Ay, meron tayong bisita. I-ask ko yung mga bisita. Mag-forward kayo dito. Ampuan tamo. Ay, mukha ulaw.